Hi, welcome to my channel. This is Teacher Helen and this is video number 5 of Alamin ang mali sa ilang mga aklat sa preschool. Ngayon po ay sisilipin natin ang ilang aklat at alamin natin kung ano ang sinasabi nila sa O and the sounds of O. At tingnan natin kung ano ang pwede nating mapag-aralan. Kung may mali ay ating itama. The first book here introduces letter O with different symbols, therefore different sounds. Kaso, di naman po sinabi at di naman nakakapagsalita ang aklat kung ano ang mga tunog ng O dito sa mga salita na naririto. Okay, tingnan po natin. Ito ang symbols na IPA for the different sounds of O. Ito po ang symbol, pero ang dapat po ang itsura niya ay dapat ganito. Anyway, ang sabi niya, this symbol for the sound of O in ox. So, ano po ang tunog niya? O. Ox. Ito naman ang O as in ocean. At ito naman ang half O, ito lang po ay mali. Kasi ito po ay O at ito naman ay oven. So, hindi po magkatugma ang keyword sa tunog ng symbol. So, hindi nga po sinabi dito kung alin dito sa mga tunog na ito ang para dito sa mga words na i-present. No? For example, ito po ay okra. So, paano malalaman ng bata na ito ay okra? Samantalang sinasabi nating okra, pero sa totoo po, ito ay okra. Mamaya po ipapakita ko sa inyo ang katibayan sa dictionary. Ito naman po ay octopus. Okay, tama po yun dito. Ito orchid. Ito po ang dapat ay sa half O, orchid. Ito po ay onion. Ito po ay katulad ng oven. Tingnan niyo po ito. Hindi po onion, katulad ng malimit nating sabihin, hindi po onion. Ito po ay onion. Sa Webster Dictionary, ito po ang ginagamit. Sa IPA, pag sinabi ko pong IPA, ito ay either Oxford or Cambridge. So, iyan po ang symbol. Both of them sound the same. Onion, onion. Hindi po onion. Okay. So, lumalabas po na halo-halo itong mga tunog ng letter O sa mga examples dito. So, mas maganda sana kung pare-pareho para hindi malilito ang mga bata at ang teacher din. Dito po sa isang page sa isang libro, this is supposed to be in the higher level, ay okay, sa medial sound, okay po. Ito po ang O as in ox. Okay. Pero dito sa initial sound, iba-iba na naman po ito. Tingnan niyo po itong orangutan. Ito po ay open O. Okay. Hindi po dapat kasama sa O. Octopus, kasi magkaiba. O. Ano po ang symbol ng O sa orangutan? Pwede po siyang schwa sound, so pwedeng orangutan, at pwedeng O, orangutan. So again, mapa Webster, mapa IPA symbol, ay pareho po ang tunog. Pwedeng orangutan or orangutan. Ito naman po ay overpass at ayan po ang oven. Tingnan niyo po ang symbol. Oven. Oven. Dito po sa isang aklat,
malaking problema dahil nagkabaliktad ang symbol ng ocean at saka ox. Wala naman pong explanation dito. So, dapat ito ay na-review bago nagkaroon ng final print. Ang sabi niya dito, O as in ox. So, mali na po. At ito naman ay O as in ocean. So, ito po ay dapat dito at ito ay dapat dito. And then, ito ay gumamit na naman siya ng O para sa oven, pero mali. Dapat ay pwede na sana ang orchid. The next book introduces the letter O as beginning letter of all of this. Okay lang po. So, beginning letter. But in the next page, it now talks about the sound of the letter O. It says it can be short, as in ostrich, orange. Ayun, napasama naman po ang onion na iba. Kasi usually po pag sinabing short O sa mga preschool, ang sinasabi ay tunog ng O at ang long O naman ay tunog ng O. So ito po ay iba. Onion. Onion. Okay, so sabi niya dito, the sound of the letter O can be long. Pero ang ginamit, ano pa yung O? Dapat ang long O ay O. Kasi yan usually ang itinuturo sa preschool. Kaso, ito naman ay owl. Gumamit po siya ng diphthong. At ito naman ay oil. Okay? Sa halip na, kumuha siya ng word na nagsisimula sa tunog na O. Itong susunod na aklat ay in-introduce niya yung short O sound as in octopus. Okay po. At ang sabi niya, ito lahat na ito ay short O. Oblong, octagon, octopus, office, olive, omelette, osprey, ostrich, otter, ox. So, may nilakdawan po akong ibang words dahil hindi po ang tunog nila. Sinabi ko na po itong orangutan kanina. Itong orchestra, parang orchid. O. Okay. Ayan po. O. Hindi po A. Ito naman ay orchid. Ayun po. Oriole. Ganun din po. Okay. Ang long O po ng aklat na ito ay okay. Ayan ang symbol. Okay naman po yung mga examples. At pati itong okra ay isinama niya sa words with the sound of O. This is now the second to the last book that we will go through. Ito po sinasabi ko sa inyong okra. Ayan po, long O sa diacritical mark sa Webster. Ito naman po sa IPA, whichever, the same sound po yan. Okra. Okra. Okay? Ito po ay mga short O sound. O. So, sa susunod na page, inintroduce niya yung long O at gumamit po siya ng mga words na nalala niyo po yung ating rule. When the word ends in E, the vowel that precedes it is long. Kaya ito ay naging O, long O, cone. At saka yung isa namang rule na if there are two vowels, the second vowel is silent, but it makes the first vowel sound its name in the alphabet, which is also long. Kaya yan ay cone, soap, nose. Ito po ay bowl. Iba po ang kapareha niya at ang tunog ng O dito ay O as in bowl. Wala pong bowl. Bowl lang po. Rose, robe. Okay. Sa next page po na dapat ay mga long O sound ay gumamit siya o may isinama siya na naiiba naman ang
spelling, naiiba ang tunog. Ito po, balloon. So, ito po ay isang sound ng O, kaya lang, double O po ito. At ang tunog ng O dito ay U. So, we say, balloon. Iba namang pagka-O, pagka-long O po yan, balloon. Ito ay iba rin, which is not long. This is the open O as in door. Door. So again, magkakaiba po. So kung merong mga magkakaiba, siguradong malilito ang mga bata. At pag may exam o sa mga activities, exercises, siguradong malilito sila. Pag halo-halo yung iba-iba ang tunog ng mga words. Okay, this book introduces the common words which are usually studied for the short O sound. Yan po kasi generally po, the one-syllable words, yung sa one-syllable words, yung vowel ay short. Kaya yan ay short, box, pot, orange, mop, etc. So, ganun din po dito. So, wala pong problema dito. Ang problema po ay nandito sa kabilang page with the long O sound. So, tulad nung kanina, ayan po, ganyan din yung nag-e-end sa E. Parehas din po yan. Okay. At dito ay inintroduce yung katulad ng balloon na double O, katulad ng root, wood, moon. Okay. Food, roof, pool. Kaso po, may nasama dito na O din, double O, pero iba po ang tunog. Okay. Tingnan po ninyo, itong food, ayun po ang symbol. Food, U. Samantalang itong foot, iba po ang symbol. Kaya po iba ang bigkas. Foot, foot, foot. Food, goose, foot, foot. So by now you have learned that there are different sounds of O, and that the sound of O is not limited to the short A and the long O. Okay? Ito po ay nakikita nyo usually sa mga likod ng dictionary, nandoon po yung kanilang key to pronunciation. Okay? Pinagsama-sama ko po sila sa isa para mas madali nyong makita. Yan po yung O. Ito yung short. Usually, itong tinuturo sa preschool. The short U sound, which is represented by different symbols in different dictionaries. So, pwede nyong makita ito, o ito. Pare-pareho po ang tunog. As in, box, log, top. Box, log, top. Yun po yung O. At yung long naman ay pwede nyo makita ito. Pareho po ang tunog. As in, boat, go, tone. Let me just call your attention to a word. Kasi ito po may nagpauso dito na nagsasabi ng poem. Pero makikita nyo rito na hindi po poem kasi merong schwa sound dito or short I sound. So, paano po ang bigkas niyan? Poem. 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 Definitely, hindi po poem. Okay? Now, we'll go back a little to the short, the I sound. Kasi may mga bagong pauso at sumusunod, marami namang sumunod na hindi naman nag-check sa dictionary. So, tulad ng poem, na dapat ay poem. At ito naman po ay sinasabi nila, mga teachers po yung naririnig ko science. Hindi po science. Kasi meron pong schwa sound.
Ayun, may schwa sound, may schwa sound. So, hindi po science. Ito po ay science. Science. So, kahit anong dictionary po ang tingnan ninyo, ito ay science. Ito ay poem. Sana po ay makarating sa ibang mga teachers na ganun ang kanilang pagbigkas na mali para maitama nila ang kanilang mga sarili. So, what are the other symbols of O? Sounds and symbols. Ito sa diacritical marks ng Webster Dictionary. Ito naman po yung sa IPA symbols. Ano makita nyo po yan? Makita nyo po ito. Parehas po ang tunog. So, ito pong symbol na ito ay para sa tunog ng O, as in calm, dawn, non, one. Tingnan nyo po yung one, hindi po one. One. Okay? Ayun po. One, none, dawn, calm. Ito naman po ay yung O, as in horn, fork, door. Ito naman po ang symbol para sa to, food, troop. Ito naman po ang symbol para sa book, foot, took. So kahit pareho pong double O yan, ay iba po ang tunog. To, book, foot, took. Ito naman po ay yung mga diphthongs na ito. Oy, as in oil, habaan lang ng konti. Oil, boy, coin. Ito naman ang ow, as in out, how, ounce. Hindi po ounce yan ha, ounce. Ito naman ay ow. Ito sa IPA ay merong dugtong na schwa sound. So we say our, pareho po ang tunog niyan. An hour ago, our country, our sour. At ito naman po, pag yung dulo ng word ay hindi stressed, gumagamit ng schwa sound. It's especially followed by an R yung O. So we say, doctor, honor, motor. Sinasabi natin doctor, Tagalog po yun, honor, motor. Okay, pero pag English po ay doctor, honor, motor. Okay. Ayan po. So, nakita nyo, maraming tunog ang O. So, maraming dapat pag-aralan ang teacher. Hindi man po kailangang ituro ng sabay-sabayan sa mga bata. But the teachers have to say these words correctly. So, how they say it, how they say the words will be an example for the pupils to follow. Hindi man nila diretsohin na ito ang sound. Kung maririnig sa kanila, gagayahin sila. Kaya kailangan tama ang sasambitin na tunog ng mga teachers kasi sila ang model. Okay po? So, teachers, if you're not very sure about how to say the word, there's only one way to check, and that is by looking up the words in the dictionary. Okay? So, this is all for now. Next video po is for the sound of, or the sounds of the letter U. Okay? So, please join me again in the next video. And I hope I was of help. If you like, then please like and subscribe so you can be updated with my videos and learn from them. Thank you so much, and God bless.